Hello, good morning sa iyo Luzon, Visayas, Mindanao, sa mga kababayan ko diyan na Bisaya. So, another video naman tayo. Nagluto ako ng okra na may alokbati at noodles. Simpleng luto lang ito, mga kababayan ko diha sa tanan mga kabisayaw nun, sa Manila o sa Mindanao. Simpleng luto lang to, noodles, alokbati, tsaka okra lang. Tapos butangan nato kuan kanang kalabasa. Ayun, ito ang pinaka the best sa lahat. Lami kaayo oy. Nako, napakalami gud. Oh. Sus, ano ni lamig almusal. Di basta-basta. Yan ini pagkaon sa pinobre. Healthy ka perminti, di ka perminti kaong baboy. Kapoy sig kaong baboy gud dako pagastuson, sakit pa sa bulsa, pero kani simple lang kaayo na siya. Ano nga pong almusal gud, pero di mawala ang atong paborito nga pritong bulinaw. Ayun. Ano yung pritong bulinaw? Ato ni siyang pritohon ron. Mo na siya i-partner sa noodles, kalabasa, okra. Di ba? Di ba mga kababayan ko diya taga probinsya? Mura na siya. Bukod nga makatipid ka sa imong pagkaon, healthy pagod ka. So, makaipon pagod ka sa imong alkansya, di ba? Mao na inyong gayahon niyo. Dili porki ari kas Manila, manarbaho gay ka nga ri. Ikaw rang imuha ng kagulingong gibuhi. So, mindset ba advance yung una ba kinalan andam kadaan kumbaga sa gira andam yung kadaan gud, di ba mix andam kadaan kaya ano once na may tabo nga magtanggalan sa trabaho di makakana kay pamliti pagdong uli nay sakto sa mga Bisaya kung kabalo yung kag minarunong. Di ba? So, hanggang diri lang atong video na to. Paki-like, share, at comment sa aking YouTube, sa aking Facebook account. Maraming salamat sa inyong tanan diha, Luzon, Visayas, Mindanao. Salamat sa inyong paglantaw sa akong simpleng luto.